sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumay ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, inyo mga kapatid na lupa akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang? Kaya isinasama ko sa Mahala Maria, sa lahat ng mga anghel mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Pawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipakita mo ang iyong paglingap sa iyong pag-antig sa aming kalooban. Upang ang pamumunga ng gawain mo sa amin ay aming mapakinabangan, at ang mapagpagaling mong katapatan ay aming mapangatawanan. Sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag Akong si Juan ay tumingin at naroon ang kordero na nakatayo sa bundok ng Sion kasama ang sanda at apat na pung libong tao. Nakasulat sa kanilang noo ang pangalan ng kordero at ang pangalan ng kanyang ama. At narinig ko ang isang tinig mula sa langit na parang ugong ng isang mabilis na talon at dagundong ng kulog. Ang tinig na narinig ko ay parang tugtugan ng mga manunugtog ng alpa. Sila'y umaawit ng isang bagong awit sa harap ng trono at ng apat na nilalang na buhay at ng dalawamput apat na matatanda. Walang makaunawa sa awit na iyon, kundi ang sandat apat na na libo na tinubos sa Libotan. Ito ang mga sumunod sa kordero, saan man siya magtungo. Sila'y tinubos mula sa buong sangkatauhan bilang mga unang handog sa Diyos at sa kordero. Hindi sila nagsinungaling kailanman. Wala silang anumang kapintasan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ang buong daigdig lahat ng naroon, may-ari ang Diyos ating Panginoon. Ang mundo'y nakatayo at iyong sandigay ilalim ng lupa, tubig, kalaliman. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Sino ang marapat umahon sa burol? Sa burol ng po poon, sino ngang aahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulutang pumasok na tao? Siya na malinis ang isip at buhay na hindi sumamba sa Diyos Diyosan, tapat sa pangako na binibitiwan. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ang Panginoong Diyos, pagpapalain siya Ililigtas siya at pawawalang sala. Gayon ang sinumang lumalapit sa Diyos, silang lumalapit sa Diyos ni Jacob. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Tumayo na po ang lahat.

at rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang tumingin si Jesus, nakita niya ang mayayamang naguhulog ng kanilang kaloob sa lalagyan nito sa templo. Nakita rin niya ang isang dukhang babaing balo na naghulog ng dalawang kusing ang wika ni Jesus. Sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balong iyon ay naghulog ng higit kaysa kanilang lahat, sapagkat bahagi lang ng di nila kailangan ang kanilang ipinagkaloob. Ngunit ibinigay ng balong iyon ang balong iyon na dukhang dukha ang buo niyang ikabubuhay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Isokristo. Magsipo muna lahat. Magandang umaga po sa lahat. Inidentify yung babaeng balo na dukhang dukha. Talagang diminutive. Sa lengguahe ng Old Testament, siya ay anawim o Yahweh. Anawim. Dukhang dukha. Walang kayang ibigay. Walang kayang ibahagi. Walang kayang ipagmalaki sa tao. Pero sa harapan ng Diyos, ang dalawang kusing, ang kaniyang kayamanan, ang kaniyang ipinagmamalaki sa buhay, ang kaya lamang niyang maibigay. Bakit ito nakita ni Jesus? Dahil ang mayayaman ay nagbibigay ng malalaking pilak at ang hulugan noon ng, ng mga donasyon ay parang trumpeta. The more na mabigat at marami ang iyong iyuhulog, ito ay gumagawa ng maraming tunog. Imagine niyo na lang yung trompeta. Hulugan ninyo ng barya. Tutunog ng napakarami. Cascading ang tawag doon. Yung loob noon, may nakalagay pang mga bakal na papaganon para lahat ng ihulog mo tutunog. Kaya kung malaki ang o marami ang ilalagay mo, sunod-sunod yung tunog niya maririnig ng iba na ito ay mayaman dahil maingay yung kaniyang inihulog. E eh, yung babaeng balo, imagine nyo yung dalawang kusing, pinakamaliit na pera noong unang padahon, anong tunog ang magagawa noon? Wala. Ting! Siguro ganon. Pero walang tunog. Pero narinig ito ni Jesus at ito ang ginawa niyang katuruan sa kaniyang mga alagad tungkol sa pagiging generous sa bagay na meron ka. Sapagkat ang tunay na nagbibigay, sabi dito sa ating ebanghelyo, ay yung kung ano yung mahalaga at kayamanan mo yon ang tunay na pagbibigay. Dito sa linya ng Ebanghelyo, sapagkat bahagi lang nang di nila kailangan ang kanilang ipinagkaloob. Part, bahagi ng hindi kailangan. Whereas yung babaeng balo, ang buo niyang ikabubuhay. The contrast ng generosity ng meron sa wala. Doon sa meron, hindi nasasaktan. Doon sa meron, hindi na apektuhan kasi meron. Pero doon sa walang-wala, ito yung kaniyang buong ikinabubuhay na roon ang tunay na pagbibigay. Meron pong isang philosopher. Ibig sabihin ng philosopher magaling mag-isip at magaling sa reasoning and logic. Ang sabi niya, religion is the opium of the people. Narinig niyo na po siguro 'yon. Bakit daw kasi kapag ang tao nang lalambot at nawawala ng lakas, they turn into religion. Every time na kailangan nila ng Diyos, balik-balik sila sa ugnayan nila sa Diyos. So parang isang bawal na gamot na nagpapahay sa kanila. Meron din naman ang mga psychologists na nagsasabi that God is only a creation of mind. Baka daw yung Diyos na kilala ninyo ay ginagawa lamang ng inyong mga isip para lamang maramdaman mo na kunwari meron kang fallback. Nalulungkot ka, punta ka sa Diyos, sasaya ka. Parang yung dalawa, parang tama kung pag-iisipan natin. Sa mga taong hindi naniniwala sa Diyos, maaaring yung sinabi ng isang philosopher and psychologist ay tama. Pero sa karanasan ng tao, mula pa sa umpisa hanggang ngayon, hindi mo pwedeng ipagkaila na mayroong Diyos na umiiral. Hindi mo pwedeng sabihin wala sa iyong karanasan dahil madarama mo ang tunay na presensya ng Diyos kung ikaw ay nakadepende sa Kanya. Ang babaing balo ay in total dependence on God. Ang dalawang kusing na meron siya na sana'y ikabubuhay niya ay ibinigay niya sa Diyos, inialay niya kung ano yung meron siya, kaya damang-dama niya na ang Diyos ang humahawak sa buhay niya. Tayo man ding naniniwala sa Kanya, sa oras ng ating kawalan, Diyos ang ating pinupuntahan. Sa oras na tayo'y naliligaw, ang Diyos ang nagbabalik sa atin sa tamang daan. Sa oras na tayo'y nagkakasala, ang Diyos ang nagbabalik sa atin sa kaniyang biyaya. Sa oras na tayo'y nalilito, ang Diyos ang naglalakbay kasama natin upang tayo'y mapunta sa tamang desisyon ang total dependence on God ay napakaliit na bagay kung ating titingnan. Dahil lama lahat naman ng bagay ay nag-uumpisa sa maliit. Katulad ng babaeng balo, ang kaniyang dependence on God ay nag-umpisa sa dalawang bariyang kaniyang ibinigay at inalay sa Diyos. Huwag mangarap agad ng malaki. Magumpisa sa maliit at dahan-dahan lalaki ito kung kasama natin ng Diyos sa pangarap na iyan. Huwag nating hayaang tanggalin sa ating kaisipan ng ating karanasan ang kayabangan ng bagay na hindi natin kailangan ang diyos at wala nang iba ang ating sandigan at ang ating kaligtasan ang diyos ang pinaka generous sa lahat sa kabila ng ating pagbagsak, naroon siya tinutulungan tayong bumangon at mag-umpisang muli sa paglalakbay. Huwag nating tinanang ng Diyos na malayo sa atin sa maliit na bagay naroroon ng Diyos at kasama natin sa paglalakbay. Kung nararamdaman mong babagsak ka na, hold on to God dahil siya lang naman talaga ang takbuhan ng taong nangangailangan. Makinig lang sa Diyos. Magdasal lang sa Diyos. Kumapit lang sa Diyos. Mag-iingat po kayo ngayong araw. Pagpalain tayo ng Poong may kapal. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, inihandog ng balo sa templo ang lahat-lahat sa kaniya. Pinapaging paging mapagkumbaba tayo ng kaniyang pagiging mapagbigay. Maging mapagbigay tayo sa ating pananalangin para sa ating kapwa bilang pagtugon sa Diyos na nagbibigay sa atin ng biyayang walang humpay. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Bilang simbahan, maging mapagbigay tayo ng sapat upang magbahagi tayo hindi lamang mula sa ating kasaganaan kundi mula rin sa ating kasalatan. Malalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, paspasan mo kami. Ang mga lingkod bayan, naway maging malaya sa kasakiman at pagmamalabis sa kapangyarihan. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, paspasan mo kami. Ang mga balo, mga solong magulang, at mga ulila, naway umudlad sa kabanalan at mabasbasan ng pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, paspasan mo kami. Ang mga may sakit, naway maibahagi ang kanilang pagdurusa sa pagpapakasakit ni Kristo. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Ang ating mga yumaong kamag-anak at mga kaibigan, naway tanggapin sa walang hanggang tahanan ng Diyos manalangin tayo mapagbigay na Diyos pasbasan mo kami ama naming nasa langit buksan mo ang aming mga puso sa mga nakapaligid sa amin upang makilala namin ang iyong presensya sa aming mga kapwa at mga kaibigan at matuklasan namin ang kaligayahan ng pagbabahagi ng aming buhay sa kanila Iniling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna lahat. Salamat sa kalagayan ng maipagkaloob. Mamahaling iyas, ginigintong ang aking dalangin. O Diyos ay ang tanging alay ko na wa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa hinihintay. na po ang lahat. Madalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapulinyo at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming Lumika, tanggapin mo ang mga banal na alay na iyong ipinagutos na aming italaga sa pagsamba sa iyong alan. At upang kami paging dapating paunlakan ng iyong tapat na pagmamahal, gawin mo ang iyong mga utos ay sundin namin kailanman sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong paglingap at kagandahang loob, ang tao'y nilikhamot pinangasiwa sa sansinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kaniyang pagtalikod, sa iyong pagginiw, iyong ipinahintulot, na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Yesus. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala na paririto sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawa kaniyang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniyebot sa kaniyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawa ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, inabot niyang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbuni natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay Sanay Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at nang tanang kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papure sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin sa sa ang mo, mapasa amin ang karyan mo, sundin, sundin ang loob mo, mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para na namin sa nagkakasala sa amin at huwag kami pahintulot sa tukso at jamo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Iso sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hangga. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon, naway laging sumayin iyong lahat. At sumaiyo rin. Pagbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordelen Dios na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, mawa ka sa amin. Cordelen Dios na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, mawa ka sa amin. Cordelen Dios na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Narito si Jesus ang ating walang hanggang sandigan. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o lay minister ng katawan ng Kristo at subog sa bibig bago umalis sa panampare o lay minister. Sumunod po tayo. Dios lamang mapapanata ang aking kaluluwa sa Kanya. ng ang pag at Kalikasan, O Diyos, Ikaw ang aking kaligtasan. Nasa iyo aking kalwal Ikaw lamang aking inaasan. pa Ang aking Kaluluwa Sa kandiyan Nagmumula Ang aking Pag-asa At kaligtasan Sa Diyos Allah mapapanatag ang aking kaluluwa sa Kanya nagbumula ang aking pag-asa at kaligtasan Pinanyayahan po ang mga ministry, organisasyon at sama ng ating simbahan at lalo na po ang mga deboto ng mahal na pong Jesus Nazareno sa ating parish wide formation bukas November 26, 2024 Martes sa ganap na kapito ng gabi dito po sa ating simbahan na may temang Pilgrims of Hope ang ating tagapagsalita sa araw na iyon ay eh, walang iba kundi si Reverend Father Leo Angelo S. Ignacio, Dean of Studies, Theology Department, San Carlos Seminary, Makati City. Makisa po tayo. Available pa rin po ang ating mga All Souls Envelope sa mga nagnanais, maaari kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa Information Guard. Sulat lamang po mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sa mga kabilang buhay na at sa buong buwan ng Nobyembre ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2025 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayo magtungo sa ating parish office ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. Pagkatapos ng misa, wiwisi po ang lahat ng banal tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza sa naman lamang ang labasan ng lahat. Tumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Mesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinagkaluwan mo ng pagsasalo sa iyong kagalakan, ay lagi nawang lumingon sa pinanggalingan nitong banal na pakikinabang upang kami huwag mawalay sa iyo na aming hantungan sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila na sila silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumayon ang Panginoon at sumayon rin. Iyong kayo para sa pagbabaspas. Mahal na po ang Jesus na Sareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus, na sa Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Patre Jesus, na sareno. Sina Samba Kanna Amin Pini Pintu Kanna Aran Mo Ang Aming Buhay At Kaliktasan Nuestro Padre Jesus Nasareno, ilikdas mo kami sa kasalanan. Antrus mungkina matayon ay sagisag ng amin kaniya sa Padre Jesus. Nos rendo DI kena o mi Nuestro Padre Jesús nos rendo y HATI cano mi Nuestro Padre Jesús